Unsa naman ka diha lang. Bisag nagkalisod. Masayaw lang gyapon. Xin chào mga geng. Xin chào means good morning in Vietnamese. Di di. Xin chào means hello. Nana. Hello. Kumusta kayong lahat? Kumusta? So, matagal na naman tayong hindi nakapag-vlog kasi busy-busyhan ang feeling ba. So, sa mga bago po sa ating channel, my name is G and this is my daughter Anna. Ang gulo ng bahay. Isa po akong Cebuana na nakabase sa Netherlands kasama ang aking mister at ang aming anak. So, it's Saturday and it's April April 10 and aalis kami maya-maya lang mga 10 to 15 minutes later punta kami sa Leiden City o sa Leiden, that area, but we will go straight to Keukenhof para makita ang tulip fields and maraming ibang flowers pa doon. So buksan natin si Mister. Yeah. Xin chào, I'm vlogging. Xin chào. So, tapos na akong mag-pack, no? Tapos na akong mag-pack kay aalis na kami. Imi-meet namin ang mga Filipino-French na mga pinsan ni Anna. So, first time namin magkita ng pinsan ko. Actually, hindi pinsan. Pinsan siya ng tatay ko. So, bali, auntie ko siya. Pero, halos magkasing edad lang kami. So, para mas madali, kasi na lang, no? So, yeah, alis na din kami maya-maya. Anong puti kaya akong naong diri, uy? Anak, come. You didn't say hello. Oh. She wants to go out already. Yeah, she knows we're leaving because you have your jacket on. Lo. Ang tummy. Ahiyak ko na ang tummy, be. Alis na kami, oy. Sige, prepare mo na kami, tas alis na kami. Where are you going, Dodong? To Keukenhof. Anna. Hello. Anna banana. Oh. Oh, see? Andyan na naman yung una ni Anna eh. Tapos yung bola niya. So, mga over an hour yung aming biyahe. Yung ate ko, mga 3 hours yung biyahe nila. So, see you there. Few moments later. Ja, fijn even vanuit daar, hè. Maar ik heb elke keer moeten werken. Hello. Hello. Nanamisa ko andito na kami sa Keukenhof. Pero wala pa yung wala pa si Ate Marley. Dali, diriti. Aliti. Ali, dayon. Tagaasa ka na. Mga taga-Tabugo. Hello. Nagkuhan ko tayo, nag-vlog ko sa YouTube. Lingaw-lingaw, ragot. Huwat na mi, kuhan na, 11 na, naghuwat pa mi lang Ate Merly, and then, muat to manood na mi. Karon niinit na. Kagwapa, niinit. Kani pala, di masangita si Christian. Hi. Huwat-huwat lang sa mi.
busy na. Dito na kami lahat. Oh. Die Hute aan, hè? Few moments later. Kisa maning bataan nga way ginikanan ba? Way ginikanan long. Kisa manok long. Given! Given! And Anna! The next day. Oh, watch out, Anna. Stay in the middle, lah. Oops. She's ready to make a marathon. She's ready. Whoa, whoa, 1 kilometer, whoa, 2 whoa. kilometer. She already lost a kilo, man. Napasikat ah. Stay at the center, Anna. Center, center, please. Not on the side. Center. Dar, dar. Day 2 na, day 2. Nasa accommodation kami and later pupunta kami sa isang Filipino restaurant. Yung mga bata naglalaro sa labas. So, mag-check out na din kami and punta kami sa Den Haag. Mga 20 or The Hague, mga 20 minutes na drive dito. From here, di pala. So, pakita ko sa inyo doon. Excited ako kasi authentic na Filipino. Gutom na gutom. A few moments later. Yan, toko na. I have money. I still have money. So we're going home. Nakaalis na po sila. Sila lahat. Kami na lang. Pauwi na kami. Papunta na kaming parking. Ito yung entrance ng parking namin. Oh. Hindi siya main entrance. Nasa ibang labasan ata kami. So this is really close to TokoPilipinas and also BaryoPilipinas. Now,
Ana. Shh. Unsa ka diha? Init? Init ba? Init man. So kami ay papunta na sa Keukenhof. Pabalik na po kami. We had a nice weekend. Dodong na. Yeah. Salamat, Jeric and Ate Raquel and Trisha. So, si Teddy po, Ate Marley, thank you. See you again. So, kita-kits na naman tayo sa sa bahay. Balay na naman tayo magkita. Masarap tong milk tea na to. Malapit sa TokoPilipinas. Ito, Lulu. Sirot ang bumili nito. Iniwan nila ako sa loob kasi. Ayaw ni Ana sa loob. Ayaw talaga ni Ana pag nag-grocery kami or nag-shopping. Imposible na mag-cooperate si Ana. So, it was a really nice weekend. Matagal kami hindi nagkita ng ate ko sa siguro mga 5 years, at least 5 or 6. I'm not sure exactly, pero super tagal na namin. And the next na nagkita kami, may mga anak na kami. Kasi matagal na siya sa France ba. So, pumunta lang talaga sila dito sa weekend to meet us and also to go to Keukenhof. So, it was really nice. Hello, where's our house? We're home. Mukain kami ng leftover. Ang akin, leftover na minudo kanina sa BaryoPilipinas. And then we have rice. Anna's also having rice and meatballs. And Ruth is having rice and meatballs. Kanina pa kami nakauwi. Good throw, eh. Sorry, nakautot siya. Good throw. Mga sa amin, no? Ipakita ko later yung yung nabili ko sa TokoPilipinas. Char. Kaon sa amin. So, tapos na kaming kumain. Ipakita ko sa inyo yung mga nabili ko sa Filipino store sa TokoPilipinas. Mga kuan lang 3 to 5 minute walk galing sa BaryoPilipinas. So, ito, tortillas. Tortillas di ay. Chippy! Wala. Ito, paborito ko clover chips. Ito pa. Sweet corn. And, ito din. Yung twin na, yung dual pack na. Paris combo pala. Yung Paris combo na. Dato puti. And, soy sauce. Silver swan ba ito? Dato puti eh. Dato puti ba isarap to? Dato puti vinegar, oats, soy sauce. And ito din, stick O para sa anak ko. I hope magustuhan nito. Shades na po. Ito din. Fudgy bar. Gusto ko din to. Hindi ko muna ipakita sa anak ko because for sure she's gonna want some. And di ako normally na gumagamit ng ganito. Pero yeah, itry ko. Matagal ako yung gamit ko. Pilipinas pa ako gumagamit. And then, ito kasi na-miss ko talaga to. Ito eh. Lady's Choice na sandwich spread. So, itry ko to siya sa breakfast tomorrow. Excited! And salon pass. Lawas. Kasi sakit mas lawas and naghanap ako doon ng efficacy oil kaso naubusan sila. So, yun lang. So, yun na yung mga pinamili. Sobrang nag-enjoy po kami. Makalat pa yung bahay namin kasi nga, kaka-unpack pa lang namin. So, yun na yung ating ganap sa weekend. Sobrang nag-enjoy kami and sobrang nag-enjoy din yung anak ko na ma-meet yung mga cousins niya galing sa France. Yan, baby shark na si Ana eh. Baby shark, eh? So, thank you sa panonood and I hope nagustuhan nyo ang aming video. And if nagustuhan nyo, please don't forget to like and pakisubscribe na din sa aming channel, giefamvlogs. So, yun na yung ating vlog. Kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Duy-duy! Mush-mush babush! Ana! Babush! Ana. Ana! Duy, Ana! Say bye-bye, Ana! Duy-duy! Lululululu.